1, 2. Good morning guys! Nandito na po kami sa Silangin Island. So, ang gagawin po namin ngayon is mag-fishing. And then, yeah, kukuha kami ng mga shell, mga octopus. Yan, sisiri namin mamaya anong magagawa namin dito. Yan po yung partner ko. Yan. Magano po kami ngayon, mag-casting, kumakuha kami, or mag-wit-in-wit-in kami mamaya-maya. Dito po siya, ang ganda ng view. Yan, island po siya. Yan. So, see you mamaya, guys. Bye-bye. Mwah! May handle? May handle na pinaano sa Sel? Oh, meron. Ayun. Get. Hindi po kasi baka bumba ba? Okay, na lang tayo kay Master Bro. Ayun o. Ito, dalawa. Ito, panalo ito Master. Tigisa tayo. Ilang grams dito? Ilang grams sa'yo? Go. Kuha na po kami ng ayun! Ito pa. Yun pa ba? Ayan. Walang laman eh. Ano naman daw? Ah! Okay. Yan na. Lang. Sabihin mo lang, iyan mo na lang. Ano po? Ito. Ayun. Aha! First catch. Ewan ko lang. Iyan mo na lang ba? Yes. Okay, kuha pa tayo. Pakailalim talaga? Ewan ko. Basta magkalkal ka lang daw ng magkalkal. Ginawa ko, pinalagkalkal lang ako. Ayun. Another catch. Tingin? Tam. Tapos. Huwag sa may tubig. Yung saan na lang, mala. Yung ganito lang.
Ayun. Yeah! One. Okay, one shot. O, yan. What? So, Muna natin. hanggahan mo. Ganito, yan. Ganyan mo, tapos pag nilagay mo, diretso mo. Diretso mo open. Tapos, parang iyabo na naman. Iyabo na dito una. Ayan. Okay, move. Tanggalin mo yung ano. Grabe. Kapagod po. Yan, Itong oh. ginawa to. Ayusin mo yung mga pugita ang bot. Picture ko na kaya. Grabing ipot to. Ayun. Iwan. Hihihi. Grabe ka. Ayun, layo mo yan. Ayan. Oh. Game. Magkano kayang benta natin ito dito? Ito yung masasarap yung malaki. Ayan. Lagyan mo yan dyan, oh. Mali. Daya yan. Okay guys, ito po yung nahuli namin lahat-lahat. Simula kahapon at saka... Hi guys! Dito na po kami ulit. So, tapos na po yung 2 araw namin na island adventure. So, ito po lahat yung nakuha namin lahat sa 2 araw. May puset. Nope. Pugita. Pugita, sorry. And then, mga shells. Ito po. Tsaka iba-ibang klaseng shells. Tsaka yung nakuha po namin sa casting at tsaka bait and wait. Kahapon, lapu-lapu. Puro mga lapu-lapu. Ito, tsaka puset. Tsaka, ano pa, ito. Ito. Pinakamahirap na nakuha namin kahapon. Halos buwis buhay kami. Yes. And urchin. Tingnan mo guys. Ba't iba't klaseng sea urchins yan, ha? So, yan lahat yung nakuha namin sa 2 araw. So, after nito, gonna make mukbang. Magmumukbang na kami bukas. Ubusin namin to lahat ang nakuha namin, kakainin namin lahat to bukas. Tignan natin yung sino ma-high blood. Okay? So, see you guys tomorrow.